Hello, Miguel, shoutout po, Sir Brad, 32 Vlogs, and Creefoot. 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 Hello po, good morning. Miguel, shoutout po sa inyo dyan. Salamat po sa tatlong tusok. Yan, tatlong tamsak. Andito pa rin po kami sa aming Coprahan. Hindi pa kami tapos. Kasama ko ang aking Brad, father, at saka si mother. Ayan. Naghahang ang aking cellphone. Salamat po sa mga naandyan. Good morning po sa inyo. Mahina yung signal ko dito sa isang cellphone. Good morning po, Sir Brad, 32 Vlog. Late yung aking modus pants. Kami po ay nagtitinggal ng baon ninyo. Nagtatanggal ng coconut meat. Tama ba? Sa bao. Sa coconut shell. Coconut meat. Ayun o. May apat na tao. May glove shoutout po. Oh, saan na ito? Ah, saan na ito? Salamat po sa tutusok dyan. Ito ma, luto ito. Ilaw na pa na doon. Ito mabilis ito. Dito. Ang ilaw unin. Bisa doon. Kan ulo yan. Tigkal ng yan. Iyuko-yuko ko to para makita nyo kung paano kami tigkal ng laman ng nyog, magtanggal sa bao. Malabo yung camera ko. Lani, sis Lani, may glove shout out sis Lani, salamat po sa pagbisita. Busy pa rin po kami sa aming Coprahan. Busy pa rin gumawa ng pera. Bawa ba na ito kabad sa live? Hindi naman siguro bawal makakahubad sa Brad. Si Brad ko nakahubad sa live. Bawal po ba nakahubad sa live? Hindi naman. Ibig ko. Yan o daw Salamat po sa pagdaan sa mga tumusok. Salamat po ng marami. Ika lang, puntan ko muna si Sir, yung nagbaba ng bahay kanina. Puntahan ko muna. Si Sir Ripo.
Ayan po, dito ako sa bahay ng Sir Creefoot. Tama ba yun? Pronunciation ko. Dikit na po itong isa kong gamit sa aking pamangkin. Nepal. Nepal by UAA po pa naman kanibal. Mahina ang aking signal para ikot. Pasita, pasita. Kapatid Panalo, may galaw shout out. Salamat kapatid. Sis Lani, thank you so much. Kayat ang aking bubukers. Bubukers po. Kakayat. Pero ako din malalaglagan. Good morning po, kapatid Panalo. Good morning po. Masa pa yung buhok ko, hindi pa pwedeng itali. Salamat po kapatid Panalo, sis Lani. Dito ko pupunta. Bisi-bisihan pa rin ang mga Tres Maria siblings. Di pa rin matapos-tapos yung aming kupra. Pagkukupras. Perang aldaw na tama. 1 week na. Isang linggo na kami dito, guys. Simula nung pagkawit hanggang sa mga finish. Sa ano pa rin. Sa isang linggo na.
ilaw pa ba? Ilaw pa rin. Okay. Hindi lang. Ayun, punta na. Pwede mo mag-istorya. Basta hindi lang. Bad words. Hindi lang share out yan sa mga ka-5 na ko. Bigyan lang shout out daw guys sa kanyang ka 5'9". 5'9"? Sana all. Sana all may ka 5'9". Aon. Sabi kayo. Sana all. So, ilaw pa? Agoy. Bigyan lang shout out daw po dyan sa mga ka 5'9". Ni brother. Ni brother. Delmore. Sabi may makikipag-collab na ano ko katrabaho ni Boy yan. Ito taday naman. Makikipag-collab na. Ang maarama na ano na so bago 3 ano yan 3K na yung ano ko. Hindi na po. Logi na ako kayo. Dahil lang. Dahil na nag-decidido. 3 kila so, So ano ko, subscriber. ano tayo na nag... Ewan ko, siguro, baby pa yung bahay niya. Bakit masaya? Gusto makipag-collab. Siya daw yung taga-supply ng pananim. Sabi ko, sure, why not? Hindi ko tali eh, taga-supply ng pananim. Ayos ko tayo ito. Parang umiikot yung aking ano. Wow, hello po sa 7 taong na andyan. Nag-love shoutout po sa inyo. Salamat po sa pagsilip. Uy, pares ba? Yan. Una kahubad. Ang papayat. Walangaan. Sabi ko, bakit sila lahat nakahubad? Kasi daw, ano, Init. ang init. Hindi po babawal sa live yung nakahubad yung mga kasama ko dito. Bawal ko na kung nakahubad. Ano, grabe siya. Ba't ang payat? Payatot si father. Pinakita ng bonggang-bongga yung kanyang Abs. yung kanyang abs. Nakita yung abs ni father. Hello po, Sir Bert. Hello, Sir Bert. Si Sir Bert, solid supporters. Kasi si Sir Bert. Ala, Sir Bert, hindi ko nakikita yung live mo. Di pa kasi nakakabayad. Nakakabayad. Panay yung punta sa akin ni Sir Bert tuwing magla-live ako. Pag siya yung nagla-live, hindi ko nakikita. Busy lagi po ang Tres Marias. Oh, nakaramit na kami. Kasi makakain Ano ito, May? Ah, Naglang shout out po, Sir Bert. Seems like you so busy, Miss Maria. Sure. Ano? Sure, it's gonna be a productive day today for you. Yes, sir. Yes, sir, Bert. Always busy. Lalo na akit. Lalo na yung panganay na Tres, laging busy. Yung sunod kasi sa akin, si Dos, kusinera, hardenera, talagang nasa kusina siya ngayon. Kasi hindi kami pwede magsabay-sabay sa trabaho. Kailangan may sa loob ng bahay, yung naglilinis, nagluluto. Kasi kapag pagod na kami, di na kami pwede magbasa ng kamay. Kasi kawawa naman yung kamay ni Tres. Ano ba, mapapasima lagi. Oo, Sir Bert, lagi kaming busy. Ayan po, ganito po lagi yung buhay sa probinsya. Mga gawain ng mga farmers ba. Napa-English tuloy si Sir Bert. Nanusbleed ako, Sir Bert, ah.
Malabo yung mata ko dyan. Hindi ko dyan mabasa. Kaya dito ako sa aking monitor. Kay Prince of TV. That's great. Keep it up. You'll get there soon. Yes. Yes, sir. Yan, pinapawisan na nga ako eh. Bagong ligo, pero basang-basa na yung likod ko sa pawis. Ganito po yung exercise namin dito sa probinsya. Araw-araw. Kung hindi sa pagtatanim dito sa Coprahan, ganito lang po yung routine namin. Garden, tanim-tanim. Tapos sa Coprahan kasi marami pong inalagaan na lupa. Yung aking father namin. Kaya umiikot lang lagi araw-araw namin. Nung una dito sa kapatid ko, katatapos lang namin, lumipat dito sa amin. Sunod naman, lilipat na naman kami doon sa Tres Maris Farm talaga namin. Sunod na naman sa kabila. Bali, limang lupa. Bali, 5 kalupaan. Ayan, may galap shout out, Ma'am Chididi. O yan, si Bunso. Si Tres Marias Bunso, andyan na. Nasa Cavite na siya, kaya watak-watak na kami. Hindi na makakasali sa aming mga live. Kasi nasa Cavite na siya ngayon. Reaching your goals is a real right, but it's all a part of everyday hassle. Ano daw? Uy, nasublid ako, Sir Bert. Oo, everyday hassle talaga. Pero okay lang po, hindi na kami dito na lang talaga kami umiikot sa aming kalupaan. hindi na kami nag-work sa labas. Dito na lang. Tulong-tulong na lang kami magkakapatid, ganun. Para ano ba yung aming nakakaraos din naman. Ito na lang aming routine, tulong-tulong na lang. Kasi mahirap pag palaging upa ng tao. Yung kaya namin, kami yung gumagawa. Pero pag hindi na talaga kaya, uupa na kami ng tao. Lalo na sa palayan, kasi mahirap yung sa palayan. Kumukuha si father ng katulong sa palayan talaga. Ayan. Ikaw muna dyan, Ma'am Sigidi, makipag-English lang kay Sir Bert kasi nanonusblid ako. Hello, Brad. 32, how's the birds doing? Ano daw, Sir Brad, yung ginagawa ng yung mga ibon? Still feeding them regularly love my birds. Oo, Sir Brad, buti ka pa. Marami mong mga ibon dyan. Gusto ko din sana mag-alaga ng mga ibon dito sa farm. Kaya lang puno na ng mga kalabaw at saka baka. Maraming ibon dito. Alam. Maraming ibon dito, mga wild. Ayan. Sana ba saan ako? Ba't nawala na ako? Bro Panalo, hi there. What's up? Nice to see you here. Salamat, Sis Lani. Ibon. Sabi ni Sir Brad. Vlogs. That's great. Brad, send my regards to the birds. Thank you, Bert. Always good to see you, my friend. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng naandyan. Salamat po sa mga patusok, sa mga pa-thumbs up. Thank you so much. Trans Maria likes English in the morning. Like English in the morning. Hindi na napapractice yung English ko, sir, kasi wala akong kausap dito, kami lang, kaya hindi na napapractice yung mga tinatagong English ba. Ang hirap mano. Me too. At Brad, sabi ni Sir Bert. Kayong dalawa dyan mag-Englishan, bala kayo dyan. Nagabasa lang ako.
Ayan na. Kita na yung ulo ni mother, oh. Ang laki. Ayan, inuubo na si mother. Tinatamad na kasi ako mag video ba. Kaya instead na mag-edit ako mag-upload ako ng video, ilalive ko na lang kasi nakakatamad. Nakakatamad mag-edit. Edit. Good things you're here, Brad. You came in the right time. Wala kang work, Sir Bert. Panggabi yung alien. Panggabi yung work ng alien. Si Ma'am si JD. Asa na si Ma'am si JD? Bilis ni brother. Naiiwanan ako. Pero, bigay ko sa kanya. Ang mali, bilis mo. Kayong dalawa muna mag-usap dyan, Sir Bert, Sir Brad. Salamat po sa apat na tao na dyan. Sa apat na mata. Thank you so much po. Always busy, Sir Bird. Ikaw ba? Busy-busy din? Busy-busy din ba ang alien? Umiikot yung cellphone ko isa. Mahina yung signal. Naghahang yung isa kong cellphone. Bakit kaya?
Sir Brad, thank you so much for staying my live. Yes, yes sir, Brad. Sa lot of coconut. $3,500 to lahat. This is an A from live stream. Talaga ba, Sir Bert? Is Chris for still here? Thanks for dropping by on my one of my live report. Turo lang daw siya sa ko. Ang likod ko. Yun yung prabati ko. Thank you so much, Sir Bert. So always support. Basa pa kasi yung buhok ko, hindi ko pa pwede itali. Sasakit yung ulo ko. Yep, it's an awesome, isn't it? Thank you. Thank you, Sir Bert. Magkapangalan kayo ng kapatid ko. Bert din to eh. Bert. Para masarap magkape. Umiikot yung monitor ko, hindi ko mabasa yung sinasabi dyan ni Sir Bird. Mahina yung signal dito sa kabila. I like watching this because I miss watching something like this before when I used to watch my neighbors way back in our planet doing just like what you're doing now. Kuprasing. Meron ba sa universe? May nagkukupras din ba? Sa sa ano, Sir Bert? Sa mga planeta ng alien, meron din ba? Sana all. Sana all na lang, Sir Bert. Yan, nagsing na. Kasi masyadong mga fibers yung ano eh. Ito, mabuhok masyado yung mga ano, fibers mga dami. Hatching. Hatching. Di mo pa na-try ganito, Sir Bert? Di mo pa na-try magkupras? Di mo pa na-try kasi rich kid ka. Daw? Yup, we also have copras in our planet, but our coconut is bigger. Like the size of a big truck wheel. Oh, sana all. Where you are right now. Ayan na, oh, lumalaban yung bunso ko sa'yo. Bala ka dyan. Yung bunso namin ka Tres Maria sa Sir Berto, lumalaban sa'yo dyan makipag-Englishan. Oh, ikaw na dyan. Ikaw na dyan, B, makipag-Englishan kay Sir Bert. Kasi nosebleed na talaga ako.
Why you didn't have sound? What? Meron! Meron ako sound. Ikaw lang ata yung bingi. Meron ako. Hindi ako nakamute. Wala bang sound, Sir Bert? Bakit naririnig ni Sir Bert yung sinasabi ko? Ayan, Gagam Rock TV. Hindi ko lang shout out po. Bigyan kita ng jacket. Walang signal yung isa kong cellphone. Hindi ko malagyan ng jacket si Sir Tika lang. Dito pala. Dito pala ako. Pwede ko naman pala lagyan ng jacket dito. Wait lang po. Paano na yon? Paano yung paglagay ng jacket? Paano na ba yung paglagay ng jacket? Mega love shout out po. Sir Gagam. Ano ito? Gagam Rock TV. Yan. Yan, inuubo na ako. Sorry. Excuse me po. Inuubo na ang press. Nag-love shoutout po, Sir Gagam Rock TV. May jacket ka na po. Ma'am JD, I'm still stuck on Earth, especially in Cebu, Philippines. Crash landed in Cebu few years. I think 105 years already. Talaga ba? Sana on. But it's sorry. Ano po kami? Bicol po kami, Sir Gagam Rock TV. Bicol po kami, Sis Emily Channel, nag-love shoutout po. Salamat sa pag-visit sa aming live. Maraming salamat po sa inyo dyan. Sa mga patusok, salamat po ng marami. Wait lang po. Puntaan ko muna to si Gagam Rock TV. Yung gamit ko po, ano din to. Pinangingisda ko din po to kasi sa aking pamangkin to. Si Prince TV. Ito muna po yung ipandidikit ko sa inyo. Ay, Sir Gagam Rock. Ayan. Nandito po ako, Sir Gagam Rock, sa iyong bahay. Prenso TV po yung gamit ko. Legit din po to. Dalawang laban kinapos. Pang-tatlo, binawi din sa bilis ng pagkagat. Gagam. Kaya pala gagam. Kasi, nagano si Sir ng mga gagamba. Pinagsasabong yung mga gagamba. Pinaglalaban. Ni Sir Gagam Rock TV. Sis Emily, Jan Emily, thank you so much. Kung malayo, di ko na nakikita, malabo na yung mata ko eh. Ano daw? Sabi daw. Ayan o. Yan na, Sir Bert, yung bunso namin o. Niririsbakan ka. Sis Jan Emily, salamat po. I like the way you talk, Sir Bert. You're still in character. Nice. Sabi ni Ma'am si Gidi. By the way, so your message, Ma'am Jan Emily Channel. Thank you so much for confirming it.
Gagam Rock TV. Ah, okay. Bicol pala. May kulang host. Wala pang tulak sa mga nag-obran nyo. Kape lang po, Sir Gagam Rock. Okay na. Kape lang. Nagkape na po kami kanina. Kape lang tapos tubig. Yun na yun. Dapat may tuba din sila. Wala. Sa ibang part ng Bicol, manas sa tuba. Kami hindi. Hindi kami nagano ng tuba dito. Wala dito sa banda sa amin. Sa ibang part ng Bicol, maraming tuba. Hindi ko pa nga natitikman yun eh, yung tuba. Sabi, masarap daw yun. Salamat host. Jan Emily's channel. Hello, good morning. I'm glad you like it. Ma'am Shijidi. Alien bird just here to make friends. Yan. Wait lang. Wait lang po. Walang signal yung aking mga ano? Walang signal. Sana ma? It's beautiful lady. Pakipuntahan nyo na lang po si Sir Gagam Rock TV kasi hindi pa ako makapag-pin ng link. Pasuyo na lang po, Ma'am si Gidi. Pakipunta nyo si Sir Gagam Rock TV at saka si Sir Kripot ba yun? Kripot kanina. Hindi pa ako makapag-pin, mawawala kasi pag ano ako dyan eh. Walang signal yung isang cellphone ko, hindi ako makapag-switch account. Naino nito ang tutong panglang Kitang-kita yung likod ni Mother. Ipaano ko kasi nakaharangan ni Mother yung aking screen. Malapad yung likod ni Mother. Ayan, okay na. Kitang-kita si Father. It's okay, Tres Maria. Just continue what you're doing there. We like watching this live. Thank you so much, Sir Bert, sa support. Sis Jan Emily's channel. Thank you so much. Kapatid Panalo, thank you so much po. Sir Gagam Rock TV. Kay Sir Braz, thank you so much. Ikaw muna dyan, Sis Ma'am si JD. Bunso naming Tres Marias yan. Ikaw muna dyan, makipag-wintuhan. Kay Sir Bert. Salamat po, kapatid Panalo. Salamat po. Ala? Uy, madami yung tao nandito. Salamat po. 14 million in my house. Maraming salamat po. Thank you so much sa support. Salamat po. Akala ko 4 lang. 14 pala. Ayan si Father, naubo na. Tubig pa. You know, kang tubig. You know, may tubig. Naubo na si Father. Si Brad hindi na naimik. Hindi na naimik. Brad, mag-shout out ka. Hi ka, 14 million. 14 million sa live. Hi ka naman dyan. Ano yung tawag doon? Kasuplado. Kasuplado ni brother, oh. Ah? Nasa ano daw siya? Nasa Hataw. Hataw daw siya ngayon. Kasi mamaya may duty pa. Sir, transgender 83. Salamat po ng marami. Salamat po sa mga pagsilip nyo, sa pag-stay po, sa lahat po nag-stay. Maraming salamat po. Wow! Nakikita ko dito eh. 14.
Yan, Sir Bert. Oh, mix that 15 already transgender. Just jump in. Hello, transgender. So nice to see you here. How you're doing? Sabi ni Sir Bert. Salamat po, Sir, transgender 83. Hello po, maraming salamat po sa lahat ng naandyan. Thank you so much. Kailangan tapusin na namin to guys kasi para ano na to, maging pera na mamaya. Mamayang hapon. Mamayang hapon magiging pera na to. Nakabili na lang ano si stress. Yung soft drinks. Soft drinks talaga. Kapatid Panalo, salamat po. Ano daw? Need Johnny Ina here. Hindi white ni Ina here. Ah, si transgender, si Ina ba to? Si daming ano ni Sis Ina ah. Si Sis Ina pala tong transgender. Agoy, bakit hindi ako dito marunong mag-mention uli? Mag-mention? Hindi naman nakaka-mention dito sa ano, sa YT. Dito lang shout out, 15 billion. Sana all Sis Ina. 15 billion. Hindi ba bawal nakahubad si brother? Nakahubad si brother eh. Bawal siguro sa FB. Salamat po sa lahat ng naandyan. Hala, kailangan i-screenshot ko to. Yung mga naandyan dito para mabalikan ko. Tika lang. Kakalimutin po kasi ako, yung mga pumupunta sa akin, hindi ko natatandaan kung sino-sino ba. Ayan, thank you so much po. 15 million viewers in the house. Thank you so much. Mapula na yung aking kamay. Hindi man. Tama lang. Pig-share mo be sa FB. Ja. Hindi ko na-share sa aking FB page. Aray ko. Ano ako? Bulsot. Naman. Salamat Sir Bert sa pag-stay at saka si Sir Brock. Thank you so much po sa inyo dyan.
Brad, are you still in the Philippines? Are you, ano? Are you in Philippines now? Sabi ni Sir Brad. Parang nasa Cebu yan si Sir Brad. Nasa Cebu. Maraming alagang ibon si Sir Brad. Hindi ka na yung kamay ko ah. Hindi ka nang madali yung kamay ko. Sana all may transgender is ina. Transgender. Lang. Hello po, sa anim na naandyan. Thank you so much po. Naatsin na si Mother, naatsin na. Ano kaya? Alikabok. Alikabok tong bao. Salamat dyan. Salamat, Be. Balik dyan. Salamat po sa 8 eyes. Ano dyan? Ay, napuwi ko. Gawin ko bigla. Pero itaw nakaangat. Mama. Ya, tayo ko pala. Oo, mamaya. Ano ka? Ano pala? Last gifts ata. Laro? It's beautiful lady. Nailing talaga so. Cigarettes ni Brad.
Big love shout out po sa 7 million in my house. Thank you so much po. Ayan. Ayan lang. Pag iniling ko, tumailing ako. Ito na, ano. Mga paralukad. Mga paralukad. Paralukad daw sabi ni brother. Paralukad. Ano ba gamay? Gwapa dit ma? Aron, gas ba? Oo. Ikinab ko dyan. Pinili ko. Yan? Ayaw sa kinab ko dyan. Tinali mo na. Dito na walang ilaw. Dawa talaga. Kapag ko ba rin dito, buktor talagtan mo. Ako hindi. Mabukaw ko talaga sa labo mo. Bayo lang pa. Sarap ng hangin. Mahangin masyado. Mali. Salamat po sa 7 million in my house. Paapatro din sa kento. Yung kalawak? Paapatro din sa trake ni. Ragunan. Ano yan? May ragunan. Ano ito gigibon? Nakulangan pa kayo Oto, niyo. papa din sa kalak. O kumara. Papa din sa Ba, kento. there is ano? Ay, Karga ki isang ribong nyog. salamat po Sir Bert sa pa-SW chat. Ano O gatong dumang kang SW. ada ko subusis ko digdi ah. Talaga. Ang tal-tal din, Brad. Nasa tapat ng ano. Naririnig daw yung boses niya. Babao ko naman. Hindi ko tas lang ka. 8 million in my house. Thank you so much po. 7. Ko na ni 7 pala. Bit-bitin ako kay Libert dyan sa bahay niyo. Kurupon mo talaga. Kaya tipad ko na kasi lang. Kada ko na. Sobrang to work. Work pa more. Sa lalaki yung mga trabaho. Mababalan mo siya. Agun-agunan.
Naging muna ka. Agot. Siguro ko na sa'yo. Ganun pala. Agot no sa hindi kita pahirapan pa kinugprag sa duman. Sige din ko kaya. Di man maluluto. Kaya rin ba sa init? Maalangan na Hapon? kaya. Bakit ito? Magkano yung magkakos kayo? Hindi lang ito. Ano ko? Buko, may liwat ang kulay, madalion. Lalo inyo ano. Ayan. Anyway, sa dyan alas 4. Pako sa inda. Masulog-salog sila. Masulog sila. Pwede dami ng dalit. Sige, magpako. Pero sa akin na niya ako ginasama nito. Kulang atin. Mapapa. Kasi patunggo sa trabaho. Basta sa trabaho. Ayan na kailang oras na ba ako? Mag-i-end live na tayo, guys. Diba, ang likod ng mga ano yun. Kita yung mga ano. Followers. Ito mo ka na. Luto na likod mo. Nakailang oras na ba ako? Mag-i-end na po tayo siguro. Ay. Oo. Ay, yeah, naka-isang oras na pala ako, guys. Ayan. Ano na, paabutin muna natin ng 10 minutes pa. 10 minutes pa, guys. Ayan, maraming salamat po, Sir Bert. Kay Sis Ina, transgender. Kay Ma'am si GD, kay Sir Brad, 32 Vlogs Official. Maraming salamat po. Kay Kapatid Panalo, thank you. Kay Sis John Emily's channel. Kay Sir Brad, sino pa yun? Kay Sis Lani Rodriguez na pumunta dito kanina. Kay Sir Gagam Rock TV. And then kay yan, kanino pa ba yan? Yan, maraming salamat po sa inyo. Ano na lang po, 5 minutes na lang po. Mag-i-end live na tayo, guys. Maraming salamat po sa lahat ng suporta nyo sa aking munting bahay. Sa aming munting bahay. Pero yung laging nasa loob ng bahay ay laging si Tres Marias panganay. Thank you so much. Salamat po, Sir Bert. Kay Sis Ina, thank you so much po. Ano na lang po, 4 minutes na lang. Kapatid Panalo, salamat po ng marami sa support. Yan. Kunti na lang po. Ilang minutes na lang po. 4 minutes na lang. Ayan, malapit na rin kami matapos. Ayan, ito na lang yung aming tawag sa amin kasi ukal eh. Di ko alam sa Tagalog kung ano. Tigkal ba yung tawag dyan? Ewan ko dyan. Di ko alam. Ayan. Ano? Nagrambang ka na naman. At saka, ayan na naman marami na namang baon ng ninyog na naiipon, di ba? Ayun yung ibang uling, hindi pa namin naahon kasi wala pang buyer. Mura daw kasi ngayon yung uling ng niyog. Kaya yung ano pa lang yung kinuha, 40 sakos ata yun. Yung nang na-deliver. So ito, panibagong ipon na naman ng baon ng niyog. Yung paguling pala namin, alam nyo bang mayroon kaming, muntika na kaming maano ni mother ng ahas. Mayroon palang ahas na nakatira sa bao. Yung last ng salang namin, mayroon. Ako po, muntika na. Buti na lang, hindi ni mother nahawakan. So, ayan, kunti na lang po. Ayan, si Brad, paspas na si Brad, si father. Si mother, naghahakot. Binibilad yung mga hilaw-hilaw pa. Binibilad yung mga hilaw-hilaw pa. Sis Emily, maraming salamat po, Sis Emily. Ayan. So, ayan na po, mag-end live na po tayo. Maraming salamat po muli kay Sir Bert, kay Sis, yung kanina,
Sis Lani, yun, kay Sir Brad, kay Sir Bert, kay Kapatid Panalo, kay Sis Ina, Jan Emily's channel, kay Bunso, Katres Marias Bunso namin, Ma'am si JD, maraming salamat po. Nasa second harang pa, ayan. Patapusin muna natin yung second harang mo dyan, Sir Bert. Ayan, maraming salamat po sa tusok. Yung ibang sumilip kanina, sumilip lang, hindi tumusok. 9 lang natusok nakita ko dito. Pero yung tao kanina, di ba, ano ata tayo? 17 ba yun? Yun. Sinare kasi ng kapatid ko sa FB. Siguro nagmarites lang yung iba. Nagmarites lang yung iba, no? Ayan. Sabihin mo, Sir Bert, kapag tapos ka na sa harang, kasi pindutin ko na yung X. Ayun, tapos na sa harang. Okay, sige po. Bye-bye na po. Mag-end live na po tayo. Thank you so much po, Sir Bert. Jan Emily's channel, Panalo, kay Kapatid Panalo, kay Sis Ina. Yan, salamat po ng marami kay Sir Brad. Thank you po. Bye-bye. God bless everyone. Magkape muna tayo. Hehe, mag-end na pala. Opo, Sir Bert. Mag-end na po tayo. 1 hour lang po ako. Baka masubrahan naman. Salamat po na marami. Bye-bye. Okay, ingat palagi kayo dyan lahat. Salamat po. Thank you so much. Bye-bye po. Bye-bye.